Taliwa ning hulga sa bag-ong bagyo nangandam na ang mga residente sa Eastern Visayas. Ang Humunhon Island nga sakop sa lungsod sa Giwan, Eastern Samar, usa sa labing naapektuhan sa bagyong Tino. Makita ang mga imahen sa epekto sa bagyo, kundiin gibana-banang muabot sa 70% sa mga panimay sa isla na apektuhan ug nangaguba. Subay niini, bibisita sa mga lokal nga opisyal o government agency sa isla aron makaapod-apod og ayuda sa mga apektadong residente. Miangkon ang mga residente nga naglisod pa sila sa ilang kahimtang karon tungod sa epekto sa bagyong Tino. Apan, aduna na say bag-ong bagyo nga posibleng makaapekto sa ilang lugar. Hindi pa nakakapag-ayos. Aanuhan tayo ulit. Pero wala tayong magagawa kung siyempre, di natin akalaan talaga yan. Ganun ang mangyayari. Babagyo ulit. Dadagdagan ulit namin yung katibayan ng aming mga bahay at saka hindi lang muna kami maglilinis kasi mahirap na. Oo. Napakahirap talaga pag nagkaroon ng bagyo. Kaya ang lang namin, dagdagan talaga namin ang katibayan ng mga bahay namin. Saka yung usap-usapan na talagang kailangan doon tayo sa magandang shelter natin na pupuntahan kasi alam naman natin yung mga super typhoon mahirap talaga.